Ikaw? Bakit mo sinuntok ang kapatid ko? Gusto mo suntukin ko rin yung mukha mo? Bitawan mo nga ako! Ano? No. Uy, may dumating. Iyahay ko nga sa tubig ko. Aray, pasa! Uy, laro tayong basketball. Tubig ko. Sige. Tara. Uy, laro tayo. Tubig ko. Sige. Walang iiyak pag natalo ha. Baka kayo yung iyak kapag natalo kayo. O, sige, game! Sige, miss ko na. Bola natin. Aaron, kumala ka! Hindi ako makagalaw! Oh no! Ay, traveling yun na, traveling! Uy, traveling yun na, ang daya-daya mo. Hindi ah! Uy, traveling yun ah, traveling yun! Hindi! Hindi! Hindi traveling yun! Hindi traveling yun! Sino nagsabi traveling yun? Hindi! Aray, susumbong kita kay Kuya Om. Eh di magsumbong ka. Wow. Meanwhile. Ano mo akong tubig doon? Dalan mo. Alam mo ba si Dimchay? Suntukan kami noon. Nagmumog ng ngipin yon. Kaya takot na takot sa akin yon. Kaya nga boss eh, ang tapang-tapang mo. Boss, yung isang tubig mo. Hayop ka, yung tubig ko mukha mo. Mais mo ito. At boss, kapatid mo. Hindi na katama. O bakit? Anong nangyari sa inyo? Binugbog siya ng kawan namin. Ano? Andun sila sa may basketbulan. O sige, punta natin. Baywan muna kayo dito. Ako na bahala doon. Kaya dito, tandaan mo, walang buwag sa ating mga pamilya. Sino dyan? Mali. Ano? Tapang kang bata ka ha? Siguro mong ginagawa mo. Oh, bakit? Hindi ko ba? Umuwi ka na. Hanapin na lang natin bukas. Oh, Next day. ano? Titira ka ba?
O, teka. Bakit yung shot yung tinitira mo ah? Wala kang pakialam. Sabi ko sa'yo, hindi ka natitira. Daya mo naman. Kahit papalag ka. Hindi, wala naman akong sinasabi. Pala eh. Wow. Ano? Last ball na. Tumabi ka nga. Wow. Sabi ko sa'yo, hindi ka natitira. Ano, isa pa? Sige. Sige, ayusin mo. Kuya, nandun sa pulan yung nagsuntok sa akin. Sige, mauna ka na. Hintay mo na lang ako. May ginagawa pa ako. Dito ka na namang bansot ka. Asan yung kuya mong bansot? Ano yan? Sa likod mo. Siya kuya ang sumutok sa akin. Ikaw? Bakit mo sinuntok ang kapatid ko? Gusto mo suntukin ko rin yung mukha mo? Bitawan mo nga ako! Ano? Oh, no. Ano? Ano? Boss, patawarin mo na ako, boss. Boss, patawarin mo na ako, boss. Kaninang tapang-tapang mo? Oh no. Siguro naman magtatanda ka na. Oh, no. Opo, boss.